buhay katulong. Kailangan matyaga. Maraming trabaho. Ang katulong, maraming trabaho. Dot dito, dot doon. Hirap na naman maging katulong. Pero di bali na at kinakaya naman. Kuskus dito, kuskus doon. Ganito kaming mga katulong. Walang pahinga. Swerte mo na lang kung may pahinga. Parang ako lang. Walang pahinga. Pero okay lang yan. Basta may euro. Hindi ko naman matatapos. Bukos na. Maghanap kasi ako ng pera. Hirap maghanap ng pera. Hindi ko tuloy natapos ang trabaho ko. Ikaw ang pinangarap. Hi sa nanonood. Dito na naman ako, dating dali. Kailangan masipag. San? Kailangan masipag. Magdot-dot ang katulong. Hindi napapatagal kasi nagdot-dot. Naganap ng pera sa cellphone. Hirap maghanap ng pera sa cellphone. Sagaan lang. Minsan parang naiisip ng sumuko. Pero pag nakikita mo nang may dagdag naman, para ka na naman mabubuhay ng loob. Isipin mo na naman, wag sumuko. Mahirap. Pero syempre, kailangan kayanin. Hay sa nanonood. Sige lang, manood ka lang din. Wala nang makilala ka. Ang dami pa pala nito. Akala ko naman. My goodness, may galiwo, may gulay. May ensamada. Bukas na. Hindi nakakayanin ng powers ko. Maglilinis pa ako ng kusina. Maglalagay pa ako ng mga rinansya ko sa mga cabinet. 30 minutes na lang. Meron pa ako na part-time. 3 oras. 3 oras na lang yung part-time ko. Pagkatapos ng part-time ko. Ay, ilo, ate! Kumusta kayong dalawa dyan eh, kuya? Alam ko ito yung asawa ni kuya. Sali ka sa ano ko sa magpaparapal na naman ako ng load. Pero saglit lang paalis-alis lang ako kasi alam mo na, trabahong katulong pero masipag.
Hello! Walang nanonood. Wait. Wait. May oras na ba? 33 na? 33? Ay, nako.
Nagpasabi ko. Nakalagpas si Mariana. Ay, grabe. Kalimutan ko yung 37 na agad. Makalimutan ko to. Kala ko tapos na ako. Kalimutan ko pala to. Bukas, may sabat na naman kami, kaya kailangan magpa-plan na ako ng mga kailangan bukas. Para ready na bukas, maraming trabaho. Magluluto pa kami ng ipangahanda sa sabat. Mahirap pag ang amo mo, Jewish. Kasi napakaraming chichiburitsi. Linggo-linggo, kailangan maghanda ng mga cover ng lamesa. Kasi meron laging handaan. Bukuan. Okay lang din kasi awa naman ng Diyos, hindi naman ako nagluluto. Sila lang naman ang nagluluto. Ako, pagkatulong lang. Pag-abot ng mga kailangan iabot, katulad ng asin, bitchin. Wala palang bitchin dito. Ang meron lang dito sa amin. Kaya tumatawag na naman. Huh? But what, madam? I go to no password. How can I? Oh my God! I don't know how to read this one. Yes, I saw it. And then what is the code, madam? The black one, like a circle one. Yes. No, I don't know what is the. Ah, yes. I saw already. What's up? Okay. I don't know, madam. This is not English. How can I understand? Uh-huh. Send. Okay. Wait, madam. Natalie. Okay. Natalie. Natalie from this. Message. No, madam, because this is 18. No, madam. The problem, madam, is I don't understand. I don't know what is the back. Okay, okay.
Okay, okay, okay. Wait, pang nalalaman. Diyos me. Sino pa naman ang makakapag-intindi? Ano ko ba may intindihan? Yes, hello? Mm. Madam, wait. Can you wait for a while, madam? Because I don't know how to do this. I need to... Here, madam. I do already, madam. I do already. Not yet, madam, because this is iPhone, madam. In the writing, madam, I don't understand. I do it now, madam. I do it now, madam. This only... Yes, madam, madam, how can I do? Can you please, it's coming, madam, it's coming. I don't argue with you, madam. I just telling you, madam, can you wait for a moment, madam? Because I already do. It's already here, madam. It's sending. Can you, no, messenger. No, message, madam, message. I, I, yeah, loading. Okay, madam. It's already downloading, madam. Downloading. It's coming. It's coming. What is this, madam? For the COVID? It's already there, madam. Can you please check? Please check.
Ay. Hello, madam. Okay, you're welcome. Bye-bye. Ay, nako. Wala na. Ang oras na naman ako pupunta doon sa part-time ko. Late na naman ako. Ilang minutes na lang. Wala na. Time ko na. Time ko na dapat na umuwi. Hindi pa ako makalinis. Hindi pa ako nakalinis sa kusina. Goodness. Mabagal talaga yung uragon. Akala ko masisag. Mag-live. Mas taga-live lamang. Kailangan kumita ng damay. Oh, grabe pang init. Dan. Ay, Diyos ko, buhay. Buhay for being katulong. Usap pa rin. Itong pinansya ko para ito bukas sa tanghali ng lunch. Naka-prepare na ako ng table para bukas. Lahat ko na prepare. Tapos, bukas, magluluto na lang kami. Pagkaluto, kainan na sila. Ako, trabaho pa rin. Trabaho din, trabaho doon. Buhat dito, buhat doon. Bibigat. Mabigat ang akong trabaho. Mabigat. Ito ang buhay ng isang katulong. Kahit ganun pa man, kailangan natin magtiyaga para sa ekonomiya. Para sa kinabukasan ng pamilya. Ay. Tapos, nakalimutan ko pa pala. 52. 2:52. Wala na. Time na. Time na talaga. Time ko lang. Uwian dapat may. Ano pang uwi?
umuwi kung marami pang trabaho. Kunwari masipag ako pero hindi naman. Second batch. Second batch. Second batch. Tapos pala, meron na naman. Ito mahirap itong planchahin kasi gusot na gusot. Mahirap pa planchahin ang mga gusot masyado. Hindi ako natatapos. Tapos, oops. Ang polo shirt ng amo ko, hindi ko dinadryer kasi pag pinag-dryer mo siya, mahirap. Mahirap siyang planchahin. Ayun. Bakit ba? Parang kulang talaga ang oras ko nila. Hindi tayo inubos ni Amo. Ay,
Yung pagka-plancha, bago sa init ang kamay, nawalang wala na akong time, pero naliwa pa rin ng ano, kakain. Hot water. Mainit siya. Mainit ang gamitin kasi nagplancha. Sabihin lang siya. Mainit ang ginagamit. Kailan yun yung pangalaba? Basa-basa na. So, yun. Yun ang nangyari.
Late na naman ako sa pangalawa kong trabaho. Okay. Anong oras na? Ganyan na. This is life. This is life. Madali dito, madali doon. Puro, hindi kita. 15 minutes more.
na naman ako. Wala naman ang katulong. Hindi nakaabang si ano, ha? Mamadali ko na. Kuskus dito, kuskus doon. Ganito ang trabaho ng isang katulong. Kuskus dito, kuskus doon. Ganito ang trabaho ng isang katulong. Na nagmamadali, kailangan puro madali. Hirap talagang maghanap ng pera. Ang kailangan magtagal. Ay, Diyos ko, parang mababali ng aking likod. Langit ang buhay sa ika'y lumasdan. Yung baba. Oops.
Kaisipan ko, ikaw ang siyang ibinubulong. Hindi mo lang alam. At ika'y nagtatanong. Oh, Mariana. Alam mo naman, di mo ba alam na maraming nanonood dyan? hindi yan Facebook. Sabay ko, Mariana. Katulad yan sa Facebook, natatambayan mo. Dito. Maraming makakakita sa'yo. Maraming Philippines. Maraming saan man lupalop ng buong mundo. Balik na talaga, Mariana. Okay, time's up. Hindi ka pala pinapagwalis. Nagtambay-tambay na ako. Ay, Mariana.
Time's up na tayo mga lods. Nalayas na. Late na ako. Tubig. One hour.